Um, Good afternoon po. Hi, afternoon. I am Hector po from Broadcast Communication PUP, sir. Sir, can you tell me more about yourself? Okay. I'm the Chief of Public Affairs at the Department of National Defense. Primarily, I'm tasked with helping disseminate information to the public and other agencies about the mandate and programs of the Department of National Defense. Sir, how long have you been in service? Dito sa DND, I just came aboard in December of 2013. But I was with media before I joined the DND. I was a former TV director and producer with Vintage Sports. And then I was an editor with several broadsheets, Today, Manila Bulletin, and then Business Mirror. So ayun po, first, kailan po nagsimula yung paggagawan sa teritoryo ng China and Philippines? Matagal na yan eh. I am not quite sure as to what year it started, but from what I remember, it was in the early 70s that it started. And primarily, it revolved around several islands in the Spratlys group. And then, it only came to a head in 2012 nung nagkaroon ng standoff sa Scarborough Shoal, which is also known as Panatag Shoal, tsaka Bajo de Masinloc, ng panahon pa ng mga Kastila, wherein there were several Chinese fishermen involved in poaching in the Scarborough Shoal. And then they were accosted by the Philippine Navy, and this prompted a response from the Chinese Coast Guard, and then a standoff ensued. So, sir, ano po yung mga batas na nagsasabing atin po yung Panatag Shoal? Alright. Meron kasi tayong tinatawag na United Nations Convention on the Law of the Sea. We are signatory to that, and ironically, ang China is also a signatory to that same document, which bestows certain economic rights to countries that have shorelines, and it also states that you have exclusive use of the resources within a 220-mile distance from your shoreline. So basically, ang Scarborough Shoal ay pasok dun sa exclusive economic zone na tinatawag, yung 220 miles na yun. And it's only 120 miles from shore. So yun ang claim natin dun sa island na yun. Actually, it's not an island but rather a shoal. So, ano yung mga babala na natatanggap ng bansa natin from China? Ang China kasi kailangan nating intindihin na the way it runs its public information campaign, tsaka the way it deals in the diplomatic aspect of its affairs. Ang China, yung primarily ginagamit nila yung kanilang state-run media. Lahat ng media sa China, ang may-ari China, yung government. So ginagamit nila yung para i-voice out yung mga opinions nila. Para in that way, hindi masabi na direktong galing sa kanilang gobyerno yung sinasabi. Meron dyan na nagbabala na pagka pinagpilitan natin yung ating claims, merong mga economic sanctions, kasi we are a major trading partner with China. Kaya marami tayong mga goods dyan sa ating mga tindahan na made in China. At ganun din, meron ding mga academicians na sinasabi nila na yung claims natin are baseless and mapapahiya tayo dun sa international community. However, nangyayari ngayon kabaliktaran na sila medyo napapahiya kasi napoprove natin. And of course, may mga saber rattlers silang tinatawag sa kanilang organisasyon. Yung mga military officers nila nagsasalita na pag pinagpilitan natin yung ating claim, walang recourse ang China kundi to take drastic action. Yun ang ginagamit ng words. Alam nyo kasi sa diplomatic level, yung pananalita medyo measured, tsaka graduated yan.
you cannot openly declare war per se. Kailangan medyo calculated yung mga words na ginagamit nyo. But yun, may mga babala na sila through these kinds of methods. So, for example po, magkaroon ng war between sa dalawang bansa. So, ano po yung sa tingin yung laban natin? Okay. First of all, let me just state categorically na hindi tayo naghahanap ng away. Kasi tayo, we have taken a diplomatic track. Kaya tayo nagbigay ng ating memorial sa ITLOS, yung International Tribunal on the Laws of the Sea. And in fact, ngayon, nandun yung ating powerhouse team na kasama si Secretary Gasmin na pine-present yung ating arguments sa body. So, tayo, we will exhaust all other options before we use a military option. Ngayon, sa question mo kung ano ang kahandaan natin, we have always admitted naman to the international community and to ourselves na malaki ang gap natin sa kailangan nating ma-achieve na credible defense posture na tinatawag. Yung ba yung capability natin na enforce yung ating territorial claim and sovereignty based on our military capabilities. Kaya tayo gumagawa ng modernization ngayon para mapunuan yung gap na yun. Nababalitaan niyo yung ating AFP modernization program, namimili tayo ng mga kagamitan katulad ng mga aeroplano, barko, mga armaments, at kasama na rin yung mga capability upgrades ng ating mga tao. At this moment, malayo pa tayo nun. Pero, kailangan masabi rin natin na malaman ng mga tao that the Armed Forces of the Philippines is ready to defend our country based on what we have at the moment. Kailangan ma-realize din ng mga taga-ibang bansa na ang ating foot soldiers, yung ating infantry are some of the best in the world. Of course, offshoot yan yung ating more than 4 decades na internal security issues na nahasa na tayo dyan. But also, gusto pa rin sabihin na yung ating modernization is not being conducted primarily because of China alone. Marami tayong ibang mga issues na as a nation, kailangan natin palakasin talaga ang ating sandatang lakas. So, may tulong po bang natatanggap yung bansa natin from other countries? Maraming engagement sa kanila. In terms of material, yung mga kagamitan, may mga natatanggap tayong mga tulong. Katulad sa Estados Unidos, meron silang binibigay ng mga gamit sa atin, pero hindi libre yan. Merong kapalit yan, katulad ng iba, binabayaran natin. Yung iba naman ay excess defense articles na tinatawag. Pagka hindi na nila kailangan, ay binibigay nila sa mga allies nila, hindi lang sa Pilipinas, pero sa iba. Meron din tayong ginaganap na balikatan exercises na involved ng United States wherein ang tao naman natin nagte-training at nagsasanay sila na ginagamit yung kagamitan na mas moderno. Bukod sa Estados Unidos, meron din tayong mga engagements with Japan ngayon. May mga exercises tayo na hinahandle jointly, pati sa Australia. Kasi yung mga ibang gamit din, hindi naman diretso sa AFP na pupunta, katulad yung galing sa mga Hapon, nagbibigay sila ng mga Coast Guard vessels. These are vessels that are designed for patrolling our territories. Pero hindi siya armado kasi bawal dun sa saligang batas ng Japan. So we have several other joint engagements na hindi ko pwede discuss, pero marami naman tumutulong sa atin. And pinakamahalaga sa lahat yung diplomatic. Nung nag-ingay tayo tungkol dito sa nangyayari sa West Philippines, napansin na tayo ng European Union, yung G7 countries. At higit sa lahat, ang Australia, India, Japan, tsaka ang US, kasama na sila dun sa pagprotesta nitong nangyayari sa West Philippine Sea. So, yung last question po parang pang pageant na question. So, parang ganito po.
kung ikaw po yung president natin, ano po yung pwede nating feedback? For example po, magkaroon ng pagpupulong about this issue po. Ano po yung pwede nating feedback sa China na gusto nilang makuha yung territory natin? Well, mahirap kasi yung nilalagay mo ko sa alanganin akong Pangulo. Kunin na natin sinabi mismo ni Pangulong Aquino. Sinabi niya, sa English niya binanggit what's ours is ours. So tayo, karapatan natin yan na talagang pangalagaan ang ating teritoryo at yung mga natural resources na nakapasaloob doon. So, as President, that is one of his sworn duties. Kaya't ginagawa nga natin lahat ito ngayon, yung modernization at engagement with our allies at to a certain extent, pati sa China, ginagawa natin lahat ng paraan na ma-resolve ito sa mapayapang pamamaraan. Kaya't maaalala natin na niyaya na nga natin ang China na makipag-usap sa atin. Matagal na nun. Kaya lang, ang negotiating point ng China sige, mag-usap tayo, pero kilalanin niyo muna na kami ang may-ari nitong sa loob sa 9-9. Yun naman ang contention natin. Bakit naman tayo mag-uusap? Yun nga ang pag-uusapan natin, sinasabi niyo na isurrender namin muna yung aming karapatan bago tayo mag-usap. So yung ating memorial o protesta na sinabit sa ITOS pertains to the 9-9. Sinasabi natin na walang claim yan na valid at illegal yan kasi walang batayan sa batas. Na katulad tayo, sumusunod tayo sa international law, sila hindi binabaliwala na. So tayo, we will do everything that is legal within international law. And we will never stop contesting their claim which is invalid and illegal. So, yun lang po yung aking. So, thank you very much. Thank you very much. So, ayun po. Good.